Nice mga kanter, may kuha na. Ang zero. Dalag oh. Tangan na danalag, dakal ni. Aja gua. Kumita kita no ang garod ni. Ha? Kudi chinelas mo kami namin nala? Ni? Aduh bain ah. Mga kan? Munguha ada. Nangala? Garo-garo mo. Paul, ay ba na no kanod damala? Pinakatan nila kay Bitan. Kamo. Yung si Hunter kulot, tinitignan kung may ko. Uy, laki. Dalag mga Hunter. Laki. Daw. Da dito ni may makita na. Ika sa uton. Nice mga Hunter, may kuha na. Ang zero. Dalag oh. Tangan na danalag, dakal ni. Aja gua. Dalag, dakil. Malaki mga Hunter, dalag. Ini pasti pinasimaan ani. Wow. Nice. Watang tao pa nagsilaw tuwan to kakang. Dakil tao bumon. Kurang pwede dah. Mga guys, kita yung magkali ng one. Da. Paltat, may nakuha pa daw dito oh. Uy, hito mga kanter. Yun. Hito mga kanter. Amo mo gika kasta? Paltat. Dito mga kanter. Luwadam. Delikado kasi yan mga kanter, yung ano. Yun oh. Yung isa niyang singil. Nakakalason kasi sa kamay pag natusok ka nun. Eh? Ang ulan, patuloy na muulan mga kanter, hindi kami tigil. Hello today. Hindi ko naman. Ano? Bili ka na. Oh, nakuha yan. Wala mo na. Buncak. Yun. Buncakers. Pangatlo mga kanter ngayong gabi. Isang buncak. Okay lang yan, masarap naman. Sige. Ito na siya, Isima? ito na siya yung Hindi na pwedeng pakawalayan mga kanter kasi mamamatay din pag tinanggal yung sima. Nakakatalo na tayo. Malaking dalag, hito, tapos buncak mga kanter. Ako yung masya tayo, sa kanya nga lang, bro. Yun. Igat. Igat? Igat yun? Oy, igat mga kanter. Igat ha? Nariga yubo na atakulot. Igat? Ay, buhay. Igat. Igat mga kanter, igat.
Ayun, sa balik nagbubuntukin ay dalaga. No? Hindi pa ba na ako? Yeah, di na. Ubo mo ba ito sa data? Gati mga kanter, gati. Nice. Ano bang sila? Nanguha na naman mga kanter, paltat. Nariga yung buntot pa ito. Kuha na naman mga kanter. Higa mga tan. Paltat. Higat. Nga rin ito rin. Wadan. Masya, siya. Hito mga kanter, hito na naman. Kasi ang gabi sunod na. Kasama ko siya. Basta. Dito naman ako. Dito naman. Ning! Napay. Ni? Singil na lang ano, bagtanganik ka. Parang tatagpag. Ito yung mahirap tanggalin mga hunter. Yung hito. Kasi pag natusok ka niyan mga hunter, ito. Na ano, masakit, mamamaga yung kamay mo. Madam. Ha? Masih makan na eh. May kuha daw doon mga kanter. Pero ilagay lang natin to sa may ubon para di makawala. Tagtag niya. Apa yang gijiban ni ikan? Igat. Igat mana? Ayun oh. Uy, bangkilong mga hunter. Malaki. Malaking igat. Malaki yang yan na yung size sa amin mga hunter. Yung bangkilong. Malaki na yan. Yung parang may ikutin. Kapitikin laki. Yan ito, sinutursig para yan. Kamutan. Ano iyo bunte pa? Tuku-tuku. Ang kasi man. Nadag sumot kan Diego. Au! Bago ko naman ito ganyan. Ninyagat. Puntok. Kumakagat mga kante. Kumakagat itong igat na to. Lumalaban. Sa balik sana ito daw kung. Lumalaban itong gati na to, gati. Mga ter, wala. Ito lang, nagmintes. Nagmintes isa mga hunter, nagmintes isa. Igat na naman mga hunter, ang laki. Ang laki. Bangkilong. Siniswerte ka nga naman mga ka-hunter. Bangkilong. Siniswerte sa bangkilong. Siniswerte mga hunter. Bangkilong ba? Ang dami na oh. Nice G mga hunter. Tulog ka natin. Nice G. Marami-rami na to.
Uy. Pasok na pasok. Uy. Ayaw pumasok. Ayaw naman. Tignan natin. Oh. Grabe naman talaga. Bigat na talaga. Uy. Ayun. Ayun mga hunter. Pasok. Sa banga. Ito mga hunter, may nakuha na naman. Hindi na pwedeng pakawalan yung maliliit mga hunter kasi may sima na, mamamatay kasi. Ito naman yung kinapangit ng kawil kasi nakuha din yung mga ganitong size mga hunter. Pasensya na, hindi namin sinasadya mga hunter. Malaki naman na yung sima namin kaso talagang bumibira pa rin yung mga ganong size. Ang mahirap pa dito mga hunter, alimatat. Ito lang ha. Nangala? Nyata? Ujayan nih. Hah? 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 Hendak tuh lah. Apa yan, naggaraw? Oh, mata. Dito ni, nangala. Nanguha to mga kanter. Nanguha. Posible. Apa? Dalag. Malaki. Malaki mga kanter, dalag. Uy! Malaki. Malaki mga kanter oh. Wow. Uy. Pumapalag pa. Ang laki. Kamu tuh nih, mikir satu nih. Apa sih bagus? Kamu tuh nih. Tadi malam tadi sama. Hah? Ayo tadi. Ita. Ito mong kulo. Mikir ka pa si mana nih? Tapi radong dito nih. Hah? Saan? Tan? Asang man? Ditan? Dah. Abay. Tinggal na kaltap deh guys. Hah. Enggak siya. Tukito. Nasagit ko talaga. Ang laki nito mga kanter, dalag oh. Nice. Bili buwan ito. Kunak medyo bili ito. Ang laki mga kanter. Kakaiba nga yung mga dalag dito. Tingnan ka? Ano bayin-bayin. May nabiga. Nasakit tayo kita sino ka na. Oh, yan mga kanter oh. Ini? Oh, dami na oh. Madami pa kami papandayin mga kanter. Di pa nakakalahati. Bisa man ka. Ay, dagaan single na pa yung mesa niya. Di pa yan? Nanguha pa ito mga kanter oh. Nangala? Naala na. Nanguha daw mga kanter. Sabi ni Kulot, kanter Kulot. Ang lalaki ng dalag oh. Grabe yung sizes dito mga kanter. Ano ito? Paltat?
Paltat. Ginawa ni Hunter kulot. Sumiksik. Yung nagpulipagpag hama. Nasa bali. Oy, igat. Laki pa rin mga hunter. Bangkilong. Siniserte nga naman. Magkapatid po yan mga hunter. Si Hunter Pul at si Hunter Kulot. Magkapatid dyan. Nagsasama sa kung kami tayo. Pagsun. Nalagampay ya. Sebenarnya sampai detain ti dila. Apo. Kagatan na ka ah. Kagkagat. Kinaga anak petatay. Jenny bangir nagdaran. Sigat mga ka-hunter. Lang to. Ang laki. Ini nagunag. Sigat na naman mga ka-hunter. Serte talaga oh. Nice. Huwag sana kaming maalimatik mga ka-hunter. Mahirap na. Uy. Sige. Bangkilong ulit. Mga ka-hunter. Siniserte mga ka-hunter ah. Lagan. Mabigat na mga ka-hunter yung ano. Yung ating lalagyanan mabigat na. Ngayon, kasama talaga ito yan. Nag-uunagan niya po. Dekat kan. Wall kan. Dekat mengaruh nan. Igat daw mga ka-hunter. Maswerte talaga. Uy, igat na naman. Gat-i. Tegamitan. Gat-i na naman mga ka-hunter. Gat-i. Siniserte talaga. Ngayon lang kami sinerte. Sinerte ng sinerte mga ka-hunter. Maganda-ganda ang sorte ngayon ah. Ay, talaga siniserte. Diyan na kayo, mag-ilaw na kayo ng palakang bukid. Dito na kami mga hunter. Kanya-kanya atin. Yan lamang yung nakuha pa namin mga hunter. Hindi pa kami nakakalahati. Di pa nakakahalati yung ano natin, yung kawil natin, di pa nakakalahati. Yan na yung nakuha. Yun pa lang yung kawil natin oh. 80 yung kawil natin mga hunter. 83 mga hunter, pintada. Basta ni awan sino ka? Kuha na naman oh. Marami na oh. Nala? Uy, igat na naman mga hunter. Ang laking bangkilong na naman. Grabe. Ang sarap yan mga hunter. Lalo na pag minuto ni Kulot. Chef din yung isa. Bangkilongs na naman mga ka-hunter. Gagasat. Gagasat mga ka-hunter. Matay na? Ha? Hoy. Konti lang yung binibidyo na tayo mga hunter, yung huli na lang kasi malulobot na tayo. 38% na mga hunter. Ang dami kasing huli. Ayan mga hunter, may nakuha na yung isa oh. Dito oh, kukan. Hito mga ka-hunter, may hito na naman. Ayan, hito ako.
Kaya? Subiyag. Ito man. Naunog sa hapay mo, ka-hunter. Dito mga ka-hunter. Pagpawag ulit. 35% na lang tayo mga ka-hunter. Lagi pa. Kung dito na yung mga, yung hito mga hunter oh, nasa ibabaw na. Mabigat-bigat na mga hunter. Victor, magmamalas sa pakatan, isbom gawin. Oh, malas sa pakat. Oo, suray sa. Ay, ukon lagi ito maalan na. Victor, ito maalan na ito bagin. Duwa nga ukan. Duwa nga ukan, Victor. Ay, dalag. Ito kasi dadamol ulit yung kapukon. Tignan niya. Tonton na. Buntot mga kanter. Uy. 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 Uy, ito yung nakuha nila mga kanter. Igat. Tama na. Yung mga sa'yo sa atak na gawan. Ha? Oo. Alam kong dito ko. Wow. Dito lang ni. Buwan data lang ni. Kuha natin. Oy. Yung nakuha natin mga kanter, POA now. Uwi na kami mga kanter. Oo, di ba? Dami-dami. Bye-bye. Dami guys, ang dami. Wow. Ito na mga kanter, naka-ready na ng sahog, bawang, luya, paminta na dahon, magic sarap, asukal, sibuyas mga kanter. Ito guys, maluluto na. Ito adobo, ito nyatoy? Barbakwa. Ito? Barbakwa. Barbakwa mo? Adobo mo lang ya? Katawong. Dinigwan, ito nam dahi kwa. Tilapia. Oh, Sama sa nagtatalo kore na tan sila. eh. Oh, nagtatalo na sila. Hindi nila alam yung luto mga kanter. Dungdulam. Wow. Nakawak na kami rin. Luto. May kuha kapag tunuan nila, dito na may din eh. Yan muna iluto iya. Ay, tagaw ba na? Medyo ikan. Yung isda muna mga kanter. Ayan. Bawang. Yeah, dagay di na kayo project data, di soldo ko 600 di may kalda o pare. Bawang mga kanter. Ay, hindi naman tayo humingi sila kanila, di ba? So, Nebo niya. Ano na ito? Ngayong niluluto mo, Pat, yung kami na di sarap yan. Kali ko siya. Bakit sumamak siya ito na eh, dagdagan mo. luya. Yan ang matagsak. Luya mga kanter. Oh, sibuyas. Adobo muna mga kanter, yung ano yung dalag. May wala tayo. Ha? Kaya, may kami. Ma'am, para ba ito? Ma'am? Pagmubo? Dalawa yung ulam ngayon. Yung nakuha natin na dalag. Taga dito.
Yun ang gigat Brad. Yun Oh, ang guys. gigat. Bubumo. Gigat yun ah. Oh. Igat. Dalag. Dalag. Ito. Ito. Dalag, igat. O mga kanter. Ay. Antayin natin na maluto mga kanter. Ayan pa ni kulot ng soy. Ano soy? Kaya magaling magluto. Yung ating chef na si Kulot. Huwag mong kami Ayan, chef na si Kulot. Suka. Tapos antayin na mga kanter, antayin na maluto. Oh, naluluto na mga kanter. Oh. Oh. Yung ano na lang, yung uong na lang. Kaputi. Saglaray. Kaya makakasih kung kalaw. Jebes kung kalaw. Aduh, bener deh. Ada. Nah. Banyak. Satu, kung kalaw. Balik ko. Tapos dito po ang tapos doon siya mabalik. Dito, tapos